morning guys, this is Motorjack TV again. Pupunta tayo ngayon ng Santa Lucia Mall dahil meron akong buyer ng funnel gauge protector. So may meet up ulit ako dyan sa may bandang Santa Lucia Mall sa may Tropical. Usapan kasi namin 9, mag alas 9 na, 8:59. Wow, Filipino time, di ba? Tapos bukod dito sa meet up na to, itong vlog ko na to is actual audio testing na rin dahil nag-upload ako ng video na pagse-set up ng microphone sa helmet, yung audio setup ko, nag-upload. Salamat nga pala dun sa sa mga nag-subscribe at nag-views dun sa video na yun na bagong upload. Maraming salamat sa inyo. Sana tuloy-tuloy nyo lang yung pag-share nun para marami pa tayong matulungang mga motovlogger aspirants or mga paumpisa pa lang na nagmo-motovlog at hindi pa nila alam yung audio setup sa kanilang helmet. Itong vlog na to is a actual audio testing dahil dun sa in-upload ko nga na video is clips lang yung maririnig nyo na dun sa after. Di ba may before and after dun sa video? Puro clips lang yung maririnig nyo pero dun sa after, yun yung pinaka-actual na natin ngayon, yung pinaka-clear na audio. Dati nung hindi ko pa to na-set up yung mismong mic ko na ganito. Kumapit lang ako ng ganito kalapit sa tricycle. Sagap na niya agad yung yung tunog ng tricycle, tapos habang nagsasalita ako nasasapawan na ng tunog ng tricycle yung boses ko. So ngayon malalaman natin kung okay ba yung setup ko, okay ba sa inyo yung ganitong setup. Pero pag okay sa inyo, pwede nyo gayahin. Andun naman sa video sa isang video ko yung tutorial kung paano ko sinet up. So dito natin malalaman kung kung okay talaga yung audio quality nitong aking sinet up na mic. Tapos dun sa video na na before and after, makikita nyo dun sa after, dun sa unang video na in-upload ko, mapapansin nyo dun sa huling clip ng video, dun ako sa may Pasig, medyo mabilis na yung takbo ko nun pero clear pa rin yung audio. Ngayon ginagawan ko siya ngayon ng actual audio testing review. Kung talagang mag-comment nga kayo sa guys mag-comment kayo sa may comment section dyan sa may video na itong ilalabas ko ngayong video. Itong video na to, mag-comment kayo kung satisfied ba kayo sa sa quality ng audio na ginawa ko. Ngayon kung satisfied kayo, panoorin nyo lang yung naunang video nito, yung kung paano ko sinet up yung aking microphone sa helmet. Nandun yung full tutorial nun kung paano at ano yung mga materials na ginamit ko. Sjcam mic kasi ito so yun muna gagamitin natin, and then sinet up pa natin ng DIY setup para gumanda yung audio quality ng ating mikropono, para pag nilabas natin yung video, in-upload natin, hindi siya pangit panoorin. Lalo na nagbo-vlog ka ganito, sasalita ka tapos medyo mabilis-bilis ang takbo mo. Mag-comment lang kayo guys kung good quality ba, kung pangit ba, may kailangan ba tayong i-enhance. Halimbawa kung mayroon pa kayong ibang technique paano mag-setup ng audio sa helmet, paano mag-setup ng mic sa helmet,
So comment nyo lang guys para sa mga nanonood, nagsisearch kung paano, mababasa nila yung comment nyo, yun pala yung pinaka-effective, di mas maganda. Nakatulong tayo sa ating kapwa motovlogger na nag-umpisa pa lang or yung matagal na pero ngayon lang nila nalaman yung ganitong klaseng setup. Shoutout nga pala dun sa sa aking tropang si John Louis Reyes. Shout out sa lahat ng MRCP riders. Ride safe sa atin lahat, sa ating mga tropa na grab food driver, angkas driver, no? Shout out sa inyong lahat. Check mic 1 2 3. Okay ba ang audio natin mga guys? Mag-comment kayo sa baba, please lang, para malaman ko kung ano ang ating i-improve sa audio nito, sa audio quality nito. So far, para sa akin walang problema yung setup ko, pero mas maganda pa rin yung meron kayong maisa-suggest, no? Meron kayong comment sa ganitong setup. Sa mga motovloggers na hindi pa alam yung kanilang audio mic setup, panoorin nyo lang yung setup ko guys. Baka sakaling makatulong sa inyo bilang isang motovlogger na rin, para hindi na kayo masyadong bumili o gumastos, lalong na kung budgeted lang naman yung ating pera, 'di ba? Gusto natin magkaroon ng audio setup na maganda. So guys, puputulin ko muna yung vlog na to, no? Inantay ko yung aking ka-meet up. So hanggang dito muna ang aking vlog. Pabalik tayo mamaya. Hi guys, welcome back. So tapos na yung meet up ko. Na-meet ko na yung buyer. Hindi nga lang kami nakapag-selfie. So kasi nagmamadali na yata si sir, mahirap nang alam mo naman, o kaya baka hindi siya pumayag kung ipopost natin yung mukha niya sa Facebook. So ang daan ko ngayon is pupunta tayo ngayon ng Antipolo. Iikot tayo para makapagpahangin ng konti at matesting yung ating audio. Kung ang takbo natin ni 60 to 80 to 90 pataas, kung maririnig ko ba yung boses ko. Ayan. So medyo mabilis na tayo ngayon. Mag-iingat lang sa pagmamaneho. Sana naririnig nyo pa yung boses ko. Hindi naman ako masyadong sumisigaw. Ayan, kagaya nito, medyo mabilis na. Punta na tayo ngayon ng Masinag. Tapos paakyat tayo ng Antipolo. So mag-comment kayo guys, huwag niyong kakalimutan guys na mag-comment about sa audio quality nito. Yun, may naka-sniper oh. Shoutout sa mga naka-sniper. Sa mga naka-sniper king, shoutout sa inyo lahat. Yun oh, bumabengking si kuya. Check mic 1 2 3. Check check check. Hello. Okay ba audio natin guys? Huwag kalimutang mag-comment ha. Tsaka syempre huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe. Yun ang doon. Yun ang isa sa magandang gawin. Yung mag-subscribe sa channel ko. Kaya ako ginawa tong vlog na to ngayong araw guys, para sundan agad yung video na in-upload ko, yung latest video sa audio mic setup. Dahil konti lang yung clips na naipakita kong sample dun sa video na yun So ngayon ito, full audio na to. Full audio quality na to dun sa setup natin nakaraan.
Dito yung lugar guys, so kung saan may nadisgrasya dyan, yan, lugar na yan. Yung may tumaob na trailer truck, ito dito siya galing. Yan yung pababa na yan. Tapos meron siyang dun sa may barangay na yon, doon nangyari ang trahedya. So dito muna tayo saglit, sisilip lang tayo. So kung pagka dito ka, gusto mong mamasyal, punta ka dito. So makita yung kabilang banda, dun sa may bandang Ortigas, bandang Makati, ayan kita yung mga building. So ito yung minsan pinupuntahan ko dito para mag-relax, bibili ng pagkain. Pagkagabi dito maraming nagdi-date. Dating area to dito eh, oh. Tong kahabaan na to, ayan oh. Ayan, maraming nagdi-date dito. Tapos punta sila doon, kakain sila doon sa view ng terrace view, the view terrace. O kaya dito sila sa wing commander. Tapos diretso sila doon sa may castle, joke lang. Let's go guys. Ay, nakatapak ba ako ng shit? Meron pa doon sa taas. Siyempre sa mga hindi pa nakapunta sa Antipolo, sabi nga ni Boss Michael Mabunga, shoutout sa'yo Paps. Sabi nga ni Boss Michael Mabunga, no, pag pupunta ka ng Antipolo, huwag kang magpupolo. Ayep! Pag pupunta ka ng Antipolo, huwag kang magpupolo. Yun ang famous line ni Boss Michael Mabunga. Naalala nyo ba si Boss Michael Mabunga? Siya yung may-ari ng NMAX na drive ko nung charity ride ng MRCP. Ayan, shoutout sa'yo, Boss Michael. Ayan guys, maririnig nyo ngayon yung yung salubong ng hangin Sana marinig nyo. Oh, may naka-NMAX. Lolo. Banking si Kya eh. Bilis, grabe. Ayan guys, medyo mabilis na yung takbo. Rinig ko na yung hangin, sana malinaw pa rin yung boses ko. Yun yung fire truck sa Antipolo, umuusok. Shoutout nga pala sa ating ka-sniper na si Joshua Archivido. Yan Boss Joshua Archivido. Baka naman, mag-ride ka naman. Kahit palit lang Walwal mode tayo ngayon ang gasolina ko. Walwal mode si Motor Jack ngayon. Ride safe sa atin palagi mga paps. Ang purpose ng vlog na to, kagaya ng sinasabi ko, inuulit ko lang, audio quality testing. Actual audio quality testing tong ginagawa natin dito mga paps. Mayong buntag din sa mga lahat ng mga Bisaya na nandito sa Manila karon Mayong buntag sa inyong lahat at saka sa mga amigo, mga higala, mayong buntag sa tanan. Sa mga taga Nasipit, Agusan del Norte, Butuan City, Cagayan de Oro, Pagadian. Shoutout sa inyong lahat, mga pare, mga mare, mga igsuon, mga amigo, mga kumpare. Shoutout sa inyong lahat, Hindi pa tayo pasalubong. Wala pa tayong tira
Walang pira, sabi ng Bisaya. Wala akong pira. Sige, pag ano na lang, pagbalik ko na lang dito, loobin. Mamimili tayo dito ng pasalubong. Famous nila dito yung suman. Suman ng Antipolo, tsaka kasuy. Yun! Sarap, kasuy. Antipolo Public Market. Ayan, pwede kayong umalengke dyan, guys. Guys ha, huwag niyong kakalimutang mag-comment ha, and then mag-subscribe, mag-share sa video na to, no? Comment nyo lang kung pangit ba yung audio quality, maganda ba. Parang yun na rin kasing ni-review tong video na to eh, dun sa ginawa kong setup ng aking mic eh. Shoutout sa aking mga ka-sniper na sa harapan, no? Tsaka sa mga naka-Aerox. Shoutout kay Boss Aaron ng AdPro. Diretso. Dito pwedeng kumaliwa. Dito yung papuntang ano eh ha. Hinulugang taktak. Falls. O dito nga yun. Dito. Maganda dito no. Hindi pa ako nakapunta dito. Pero yung iba sabi nila maganda. Maganda daw. Hinulugang taktak falls. Ito na yata yun eh. Pakaganda men. Ayan o, hinulugang taktak sa may Antipolo. Pasyalan nyo na to dito mga paps. Pasyalan nyo na to dito mga paps ha. Ayan o, sa Antipolo. Dito yung papuntang hinulugang taktak. Oh guys, kung magre-renew kayo ng inyong lisensya, dito yung Antipolo LTO. Ayan o. LTO Antipolo branch. Ayan o. Yan. So guys, papunta na tayo ng Taytay, no? Pababa na tayo ng Taytay. Yun lang talaga ang purpose ng vlog ko ngayong araw. Ang matesting at marinig ninyo ang actual audio quality na medyo mahaba-habang video. Hanggang dito po muna ang aking video, ang aking vlog. Huwag niyong kalimutang i-subscribe ang aking channel na to. Huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking channel na ito. Paki-comment, like, view. Paki-VLCS na lang mga friends. Mga amigo, paki-VLCS na lang nitong video na to. Hanggang dito muna. Si Motor Jack laging nagsasabing ride safe palagi.